May ipapagawa sana ako sa'yo. Ano yan, Mercedes? Yung lababo namin, Andres, barado na naman kasi. Ah, ganun ba? Sige, tara muna sa bahay para kunin ko yung mga gamit ko. Hay, ikaw na lang umuwi sa bahay ninyo. Bakit? Ayaw mo sumama para diretso na lang tayo sa bahay niyo. Hay, ayoko na pumunta sa bahay ninyo. Baka makita ko pa yung asawa mong tigre. Bakit? Inano ka ng asawa ko, Mercedes? Piningot niya lang naman ako at sinigaw-sigawan. Andyan kaya si Kuya Andres sa bahay nila? Tao po! Tao po! Tao po! Ano naman nga ta? Bilma nun? Ni, parang timon nga ta ti atang girl. Pwede pong pumasok? Pwede pong pumasok. Ano pa bang magagawa ko? Nakapasok ka na. Ano na naman sadya mo dito? Andyan si Andres? Wala, bakit? Ano na naman kailangan mo sa asawa ko? May ipapagawa lang sana ako sa kanya. Anong ipapagawa mo sa asawa ko? Barado kasi yung lababo ko. Barado? Baka ibang barado ang sinasabi mo ah. Umayos ka. Barado nga yung lababo ko. Gusto mo, tignan mo para maniwala ka. Bakit ko titignan? May alam ba ako sa ganon? Wala ka naman palang alam. Tawagin mo na si Andres para magawa na yung lababo ko. Wala siya dito. Bakit? Saan siya pumunta? Aba, malay ko doon. Puntahan mo doon, kilabak. Baka nandun siya. Bakit? Anong ginagawa niya doon? Aba, malay ko. Itanungin mo sa kanya mamaya pag nakita mo. Eh, paano pag wala siya doon kilabaak? Eh, bahala ka naman na maghanap ah. Bakit ang sungit mo? May regla ka ba? Wala kang pakialam kung masungit ako. Ikaw, pwede ba lumayo-layo ka kay Bak tsaka sa asawa ko? At bakit naman? Kung ayaw mong masira buhay mo, layuan mo sila. Eh, kung sabihin kong ayaw ko, may magagawa ka? Aba, sinusubukan mo ako ah. Eh, kung sabihin kong oo, may magagawa ka? Ikaw, ang bata-bata mo pa. Ang galing-galing mo lang sumagot. Mas ka na nga dito. Huwag ka nang babalik dito ah. Ang sakit nun ah. Grabe pala asawa ni Kuya Andres. Bak, basi tayo danom na di minipispan ka. Kaya na kumano basit ti danom na di pispan mo. Baka kaya mo tilamay. Ato ti bulig kong paltat jay. Ado buligkin paltat. Baka puro gurgurami man ay. Yan. Mamati ka kanya bak. Ato ti marat jay nga darakkel. Darakil ang gurgurami. Ang sig. Mamati ka sa... Uy, mamati ako. Kukis sabam nga talaga. Ala, schedule ko ano, kano takalasan? Apa ingay nga schedule mo pa. Tatang ipabayag mo pa ilaing. Hindi pa natata. Tamtang mo, daman makaangot ay. So, dapat mo na nga mga ala. Sa bagay, ustot ako naman, Andres. Sige, takang nga rin. Tay, papanamang bak. Nagawid ako, mapana lang maturog eh. Paturog mata sa Eh, kasi sabang. Sao makapaturaw. Kaya pa'y sumay, sa kan tumay ngayon nga sa makaturturog ak tuluyan. Hindi wow. Geng, labo day. Eh, kung mamadi ka makariingan ka. Sag. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ukis ni Saba, manadya baga mo ulitiman. Utik sa tarupa mo. Kunak, madi ka na kung mga makariingan. Animal ka nga talaga. Ang kurang ka lang nga ro din. Andres di saya ka pa. Nakamalatan. Nakarkaro ka pa yan, sag. Oh, apay ta sumaruno ka. Kukis, isa mong kagawid mo lang na. Manaki. Animal ka nga talaga. Andres, saan ka galing? Galing ako sa bahay niyo kanina. Bakit? Anong ginawa mo sa bahay namin, Mercedes? May ipapagawa sana ako sa'yo. Ano yun, Mercedes? Yung lababo namin, Andres, barado na naman kasi. Ah, ganun ba?
Sige, tara muna sa bahay para kunin ko yung mga gamit ko. Hay, ikaw na lang umuwi sa bahay ninyo. Bakit? Ayaw mo sumama para diretso na lang tayo sa bahay niyo. Hay, ayoko na pumunta sa bahay ninyo. Baka makita ko pa yung asawa mong tigre. Bakit? Inano ka ng asawa ko, Mercedes? Piningot niya lang naman ako at sinigaw-sigawan. Bakit ka tumatawa, Andres? Wala lang. Ganun lang talaga yun. Mabait yun kung alam mo lang. Mabait pa yung lagay na yon. Muntik na ngang mahiwalay tong tenga ko. Sige na, Andres. Hintayin na lang kita dito. Sure ka? Hintayin mo na lang ako dito? Ay, hindi. Kakasabi ko pa lang, di ba? Sabi ko nga. Ang laki talaga ng topak ni Andres. Swerte niya, maganda yung asawa niya. Oy, nagawid ka pa ilakay. Aldaw manon. Ano yung mga aldawon ba ko? Sungat magawit ako. Bukis ti sa mga talaga. Ka mga nan. Amok mga nabannog ka nga nagtambay. Dapay mo mabisin ba ka? Saka dapay pa panak. Ada? Kasangsang po mo lang. Umalis ka manon. Bakit? Pag-ubram. Ayan na pantoy tatay nga babae. Bakit? Ipayos na lang ka na libarado ng lababo. Barado. Bukis ti sa bamba. Kasabali nga barado ti arami dama. Laki ni bakit ko na yan. Green-minded ka nga talaga. Sino ti ka doon mga garamid? Hindi ka nga mamampan nga may samlam. Sino ko matikadwa ang amapan ba kay? Ay, bahala ka. Basta yung bagak. Madi ka nga mamampan nga may sam. Barado lang ang lababo. Giyabak pa itikadwa. Kaya ka dyan ba kay? Duray pa'y kaya. Madi nga magbaling nga si kalatimapan. Nyalaki din na yapo. Ana, mga yab ka ti ka doon na saan? Unat lang. Yaman ni bakit kadwa. Kana, abe? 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 Ana, dapay bagang baka. Ibagang mamami na, yung tagtal na tangiwa mo, kakasaon. Awan ang lakay. Sige ka nga ro daw. Basta, tama di makarili, tangiwa mo. Pasensya ka lakay. Baka sa baling man nga lababo ti obraom. Paulit ulit, paulit ulit. Ana, mapanak saan? Sayang mo tajay, supay nga pangalawan sa. Sige ka nga ro ng lakay. Basta, sige raw, dita kan. Talagpa di, gamit ko nga pang ikatibaradaw. Wan, sige nga ro lakay.